Talaga parang kayo ni Maman. Video yan po. Hello, nandito kami ngayon sa seminaryo. Ayan. Makikita nyo ngayon. Ayan, di ba? Maman siya, di ba? So, Mas Maman ito, pangalan. Hello. Balwat kayo ba, Ken? oh, mag-smile kayo kanina. Nagpapayato na, ano? Parehas. And may forma na dyan, fam. Kalaw naman yan eh. What naman kasi sabihin naman di video? Pil. Ay! May waring Mas Maman kanini ba? Eh, Yaman. Baka tayo talaga yung tao, pamaman na yung pamaman. o bala mo yak niya. O sige. Sasakit lang rin, guy. Yan kasi yung skorek. Balo yung rin kulin niya, yan? Ay? Oo. Di ba? Sasakit lang rin kapag something ating maligang katawan. Infection na. Hindi tama siya. Alin? Balitay ka natin mo. Masikat ka laso kayo. Oo, magkakulin yan. Sapan mo rata? Kulin niya yan. Kabud lalo lunton eh. Nag-break lang. Kaya pa. Achi ka na ni Mon. Para yata ka. Ay, paborito mo yun, sir. O, ini, buri yun lang makanini. Ate mo, ama ng dulang Pilipino. O, nino mo yan. O, nino yung ama ng dulang Pilipino. Sir Love, sama ng dulang Pilipino. Pang mayaman lang. Uy, Maman. Oh, Ama ng dulang Pilipino. mali ako. Alam ko sa lahat. Kaya balo. Yung balo ko mo. Severino Reyes. Museng Sisiw. Jose niya pa Museno. Makanyaman naman yung Kanta. Jose de la Cruz. Ay, mali. Di Balini, ang orador ng pagbabago. Ay? Kay English orator, ana. O, Kaya nino to? balo. Kay, siya balo na siya. Kay Graciano Lopez Hyde. Eh? Ang itinuturing na ama ng katipunan. Andres Bulbasyo. Andres, sino naman ng utak? Make love in this club. Balanan. Asher. Bufa, panyaman. So, dala ko mga business class ka. Went to Florida, Pampanga. Long leg. With a very good music. Body. Sino ang? Sino ang ama ng pelikulang Pilipino? Ano? At ang binanggit ko na din. Jose Nepomuceno. Eldest sibling ng Rizal. S. Saturnita. Very good! Ay, kagaling na. How about the eldest only brother of Rizal? Sorry ka lang kasi. Letter P. Yes. Pedro. Ano lagi tayong makakili, di ba? Ating meeting, mga yan, o kaya may tungyari sa Philippine. Atero. Ay. Pasyan. Kasi itang kaya, itang first sorrow of Rizal. Conch. Consortia. Ko. Eh ako. Ko yan. Ko? Konsolasyon. No. Con. Our Immaculate Concepcion. Concepcion. Conception. Pampilan niyo sa Rizal. 7. Kaya nga, 7-11. Oh! 7/11. Oo. Ah. Kasi 11 lang may kakapatan. Sabi 7-11. Santa Ana, Philippines. Bali yung ba itong kitang chinelas, itang poem? Itang sabihan ng Kagasal. Away ta ka Rizal. Itang kantagan. Oo, nanya kasi ta? Nanya kasi title ta? Nakalya tulay. Alitang sinika dahil May ultimo adyo. Ay, Ano ba? Uling paano mo. Nanya kasi ta? Diba? Famo, yan yung dadalan ko everyday. Kaya Alwa mo pala yung sugat si ako. Rizalin sinulat ka rin. Dadalanan niyo everyday? Awa pa. Minsan na ako ka-race eh. May baso may pinagkat. Bali yung ba yun yun? Pati anak ta mo, tas mga balitakin din. Oh. Nano nga usgeta kasi involuntary release of urine kita eh. Tangay mo apigilan na mini kagibet. Balo. Refers to pet wedding nga na. Tangay mini nakapagod mo kanyan. Kanya ka na ka. Di nga usgeta. Minsan kayo ka anak. Minsan natin makakasakit. Nangaus kita sakit na ito. Enuresis. Enuresis pala. Pangalan ng Pilipinas sa ating Filipinas sa ating Felipe. No.
King Philip nga na. Oo. Villalobos. Ali, oy, nino. King Philip na. Philip yata ako kan. Ang sexy ko yung time yan. Just can't stop. You want sure no one has your name yet. If you get the chance, you happen and you find the reasons why. One step at a time. Tub kaming 6:45 hanggang 5 o'clock. Nag-extend yung mga Nanong eskwela dating lagyo na ning Angeles. Kulya. Korean. Caprice talaga. Should be. Okay. Nakaraning itang Maracas ang pagitan. Lubao. Florida. Diba? Oy, Kaya nga ating kami sa Pagita Festival. Na ano naman? ibig sabihin ng Floridablanca. Okay. Wait lang. Blanca white eh. White floor. White sa pagitan. Flower. White White flower. flower. Ay, Floridablanca. O sige, Spanish. Casa. Bahay. Miami. Ha? Florida. Na? Florida. Miami, Florida. Sa Miami. What's that? Lubaway ito eh. Ako ba tayo malas? Kaya ka ba pumunta? Teacher Karen tayo. Sir Oy, Michael. nanong Nakatos namin yung grade Oo. na. nanong taon tiyang Pampanga na dati? Ako sandi. Alaya, meaning east. Kasi ba tayo eastern? Paralaya. Alaya. Alaya. Meaning. Balo. Hindi naman pigagawan sa Balo. Ano ko rin? Okay, yung aking east. Yung Pampanga. Kabalo. Okay. As na talong sa Pilipinas. Pagsanahan. Ba Maria Cristina? King Lanao del... Ali Maria Cristina Yape. Ayun pa, Peto. Okay, itang kain na itang... Siya na bang Rio Grande nga na? Rio Grande. Kaya hindi man kahit tayo eh. Aliwan naman kay Pilipinas na, di ba? Pilipinas? Pilipinas yan. Awa ilog yung ilog. Mahaba. Nano yung king wedding? Ing lilipat. 33. 33. Ano? Lipad. Why? Piras na aking 33 ba? Bingo, kalbo. 7. 70. Oh, nato yung king wedding. Ing sasaying-sing. 5. No. Ay. What? 35. Bakit? Ba, 35 yung balo. Pwede ring 8, mamalipit. O, ano ba? Pera. Marakala pera. 34. Balo. Anya kaya mag-memorize kung kaya? Republic Act. Ing wedding. Oo, ginamit yung wedding kanta. Sing it back to you. Kahit ang pinakamadagulan desert. Savannah. Found in? Balo. Naimay Savannah. Ay, sa ba na? Aliwan category. Largest part of the body. Largest part of the body. Minsan puri ko mga niniawa, sir. Tatabahan Minsan makailan ako. Itang exact. Largest part of the body. At chewy Legs. ako, sir. Diba Favorite sabi question, na, no? conscious Ano na yung ako, body? Baka conscious kayo butol sa naman. No, skinning answer. Skin. Malala. Dermis, epidermis. The basic unit of life. Cell. The combination of cell is, Group of cells. group of cells is, referred Atom. as, no. Uy, hindi mo Can you sabihin. matter to eh? Oy, the bake. No, tissue. Ah, And combination of tissues. It's called Organ. basic unit of society. Family. Foundation of God. Siya yung founder ng communism. Ilang manaka pa. Ano ba? Pero Karl dapat Marx. alimin ang Ah. Marx. Di ba yung Karl Marx atin yung Marxism. Marxism na yung meaning pa? Ang pag-aari ng pamahalaan ang lahat ng ano na. Banggaan ng mayaman at mahirap. Wait, ang kahit no, yung the blank slate. Marxismo itanin. Ano? Ang blank slate. Ako na, sir. Itang tabula rasa. Kampay nito, John Locke. John Locke. Tabula rasa. Wala may
kaya pa, di ba? Blank year. Tapos, kung teacher ko, maniwala ka kahit ang pasabihin ng tabla rasa na in mind, blank year. Kaya pwede kang mag-feel kita knowledge na alam. Sino ang nagsulat ng Florante at Laura? Francisco. Sino ang mga bida sa Florante at Laura? Florante, boy, Laura. Dito ka doon. Tang metong ding lovers. Aladdin at saka Aladdin yung Maria Aladdin? Ano ba yan? Kine mang kahit eh. Dan filibusteris. Florante at Laura, eh. Makalimutan. Basta nga tatandaan ko ang Florante at Laura. Itang Ita na pala yung Floridablanca. Bentame, niya ako paborito. Ayun ang story. Bentame, niya ako paborito. Kota sa welcome to Barangay. Ay, Barangay. Welcome to Floridablanca, Pampanga. Peru? Europe. Lang pa lang naman. South America. Sorry. O ano yung sikating langis? Saudi. Middle East. Malimuan na. No ka rin may agiting floating market. Ha? Sa Kay Asia. Thailand! Thailand. Elephant. Ano yung elephant? Thailand. Thailand. The land of the Rising Sun. sun. Japan. Saan ito? Japan. Straight by ta. So, ito yung Thailand. Basta country of smells or something. Chuchu. Pero yun, alam mo. O, ini, kayong Pilipinas na mo. Oo, kasi friendly na ranking tayo. Thai. Pilipinas. Saan matatapon ang Chocolate Hills? Bohol. Ang Pagsanhan Falls. Pangasinan. Laguna yata. Maria Cristina yata yung Lanao del Sur. Or something. Mount Apo. Kito. Cavite. Davao. Ay, joke. I don't All wanna the go city. another Na? day. All the Cebu. Cebu. I'm telling Nanlaretang you, 5 boat. Ketang Victoria. magpala. Sebastian. Sebastian. Pati Sebastian. Sa bukotokin. Ang camera ni Sebastian. Oh my God. Ay! Hindi mo may accident. Kaya katama ba? Mito yan, dili na. Halika tayo tang harap. Wala ako kaya katamo yung shit. Alam mo, Nano reto. Mas smallest ka rin. Retang boat. Ay, boat ka ba? Victoria. Wow. Namita ka Victoria yan. Victoria, diba? Nala, di ba, akanita, atin daw kay, password ba yung kami kay? Ito nga, lo. Ente mo, ating kawal, tas yung password na mga yan. Ay, kawal pala yung password, lo. Kinala may magdalo ang popay. Itang metong magdiwang party. Magdalo. Bonifacio kay Oh, Meto. sa Yan na yung magdiwang. Cesar. Ang ginaldo yatin. Tabalo. Ali, balo ko magdalo yung ginaldo. Bonifacio, yung magdiwang. Sir, yung senior high. Alam, KKK, mata. Di ba nakaman ka agad-agad makay ka rin, makaloob. Dati ka pa ang password na balo. Oh, sasabihin niya pa yung kulay na rin pa. He? Laksan mo siya Wala katang watawat kasi hindi bungo-bungo ka rin, di ba? I love Thailand. Bangkok. Siyempre, balomate. China. Beijing. Largest country in the world. Country. In the world. Korea. Grabe ka. How to survive. Balo tayo, balo. Russia. Russia. On my knees to know what you're doing to me with your love. I'm feeling all superhuman. You did that to me. Okay ka na. Second books. Sinabi din na kayo man ng fiesta eh. Oh, sa. Sabi Soul na, Diva. Sigurado nung seryoso daw niya. So, Jaya. very good. Data makanda, data lagi dito. Prince of Pop. Julian. Prince niya eh. Eric Santos. Sorry na yun. Queen of Philippine teleserye. Queen. Nakbalo siya yung parang Sharon. Si Marian. Na? Claudine. Ay, o yung Diamond. Marcel. Megastar. Sharon. Star for all seasons.
Sino ko sex? Marian. Ali. Ay, Marian. Superstar. Nora Honor. Ay, Marian man niya kasi Marian. Asawa ng dingdong. Primetime queen. Ano Ano yun? prime time queen yun? Queen of pop. Pops. Pero yun ni Sarah. Sino? Multimedia star. Crazy. Tony. Tony. Ibugay Pero kaya tayo. multimedia star? Mama niyan eh. Pero yung Tony din ma. Buwa mama niya. Idol ka rin ito. Bakit? Mahilig ko ka rin legs sir eh. O bakit ito? na. Payat na, bala ka ng Barbie mo. Pero short hair yan yun eh. Tsaka makatulay na rin kaganap na rin. Ring tama legs. Yan kitang kahi, kitang may amnesia girl. Buriki ka rin ito. Burigay kaya pa sky yan. Yung pinyang ko. Una si CR ako, grabe. So, Antoy, Ekebalbasan. Basta exuperi. Author of Guy. How My Brother Leon Brought Home a Wife. Ay, burigay yan. Balo kay Atlet. L. Letter Ikay. L. Tititin Balong. Nino. Burigay yung kwento nga yan. Kay, Inaos din Noel. Itang ating akayan, di ba itang ating animal? Nani Labang. yung kay? Labang. Wow. Labang. Lalo kasi Labang. kwento Nani lang yung kay? ita. Taga Barrio yung mga niya. Mm. Eh kaso, idatang na pa. But eh, yung muna itang kaya eh, surname. itang Ako sure. asawa na. Mm. Itang maging asawa na. Eh kaso Yung taga mga sure City eh. yun. Mm. Ini, itang bala mo, mag-worry ay Leon na baka ini, Kawa. may kasundong Eh? tata na kasi pin taga City yun. Ay, imagine. Tapos, Ini, dakalya kayo eh. Dako niya twist. Awa. Minsan nga, mumuna basa niya ang konti kay masyadong Yes. Awas pa mo rin. Short story nga. Then, Nenen ka ba, Nen? Sorry talaga. Makabayo. may nanuya ka. Ay, fam, itang test na, sabi ng tatang na, dumalan na ka mukhang waig. Kasi nobody passes at the white kapag Benny. Kaya pala pedala na niya ka rin, bakanta mo, iyapin na, ay malapit na. Doon ko rin niya, sir. ay, naingin. Ay, Hindi kayo mabalo. We are here at the residence of Lopegna. ay, masakalap from mga Ladies and gentlemen, we are the Banda Florida. Para mamamansin